What's up mga kaulaga? We are back again. Another day, another tie-dye Part 2. So for today's video, gagawa tayo ng swirl tie-dye. Ito mga kinakailangan na gamit natin. Ang tie-dye, ang goma at ang forceps na pang-ikot sa ating swirl. Sa pagdaday, kailangan natin ng 100% cotton. Pre-wash ang damit at siguraduhing damp ang pagkakabasa. Charan! For the next step naman. Sa pag-ikot ng damit, pwede natin gamitin ang ating kamay o kaya ang forceps. Pero ngayon, gagamitin muna natin ang ating kamay. Dito naman, hanapin natin ang gitna ng t-shirt para alam natin kung saan natin iikot. Ganito lang ang mag-ikot-ikot. Parang sa pagpapaikot niya sa'yo. Ganun. Dito naman, ipapakita namin kung paano mag-ikot gamit ang forceps. For the next step, magkukulay na tayo. Ang napili naming kulay ay color black and pink. Sa design na to, isang kulay sa isang side ang gagamitin ko. Dito, lalagyan ko ng black ang lahat ng side. At sa kabilang side naman, pink ang ilalagay natin. After that, ibabad na natin to ng 24 hours or 1 to 2 days. Tcharan! Hintayin na lang natin ang outcome. Pagkatapos naming ibabad ng 24 hours ang t-shirt, bubuklatin na natin para makita kung anong itsura ng ginawa natin. So guys, yan na ang final result. Sana nagustuhan nyo. And subscribe to our YouTube channel. Like, comment, and push the notification bell down below. Bye-bye! Subscribe! Montage pa.